Magandang umaga po sa inyong lahat at narito na nga ang lagay ng ating panahon. Ang bilis nga ho ng ating mga araw at patapos na nga itong buwan ng Enero. At narito na ang lagay ng ating panahon ngayong Martes, January 31, huling araw na po sa buwan ng Enero. Base sa ating latest satellite images, makikita ho ninyo, wala tayong minomonitor na anumang low pressure area o maging bagyo man sa loob o labas man ng Philippine Air Responsibility. Subalit makikita ho ninyo, meron tayong parang cloud cluster dito sa may bahagi ng southern part ng Palawan. Ito naman ho, inaasahan na hindi naman ho magtatagal at maaaring mawala na rin ho posible ngayong araw. Pero ito pa rin yung magpapaulan, partikular na sa malaking bahagi ho ng southern katimugang bahagi ng Palawan. Samantala, patuloy pa rin yung pag-iral ng shear line. Muli po yung shear line, ito yung pagsalubong, mapapansin ninyo itong malamig na hangin ng northeast monsoon o hanging amihan at yung medyo mainit na hangin naman na nagmumula sa Karagatang Pasipiko. Pa nagsalubong ho yung dalawang yon, meron tayong mga kaulapan at ito ang magdadala ng pag-ulan, partikular na sa eastern and central Visayas kasama yung northern Mindanao, kasama yung Caraga at ilang bahagi ng Bicol region. Makikita naman ho ninyo itong maninipis na mga kaulapan, magdadala pa rin ng mga mahihinang pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon, kasama yung Cagayan Valley, Cordillera, Aurora, Quezon, ilang pang bahagi ng Mimaropa at ng Bicol region. Sa iba pang bahagi ng ating bansa, lalo na dito sa Kamaynilaan, at iba pang bahagi ng Luzon at ilang bahagi ng Mindanao, kasama yung Western Visayas. Generally, fair weather ho tayo, pero posible pa rin yung mga isolated o pulong-pulong mga mahihinang pag-ulan, habang may pagkidlat pagkulog naman sa Visayas at sa Mindanao.